हयज्ञ Sumayin ang Panginoon at sumayin rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, dumating ang ina at mga kapatid ni Jesus. Sila'y nasa labas ng bahay at ipinatawag siya. Noon na may maraming taong nakaupo sa palibot ni Jesus at may nagsabi sa kanya, Nariyan po sa labas ang inyong ina at mga kapatid, ipinatatawag kayo. Sino ang aking ina at mga kapatid? Ani ni Sus. Tumingin siya sa mga nakaupo sa paligid niya at nagwika. Ito ang aking ina at mga kapatid, sapagkat ang sinumang tumatalima sa kalooban ng Diyos ay siya kong ina at mga kapatid. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yeso Kristo, magsipu po ang lahat. Magandang araw po, mga kapatid ko ni Kristo. Purihin po natin ang ating poong na Nazareno. Nasa Martes tayo ng pangatlong linggo ng karaniwang panahon sa unang taon ng ating liturhiya. Ang ating pungtima ay pagtalima sa kaluuban ng Diyos. Sa talisyon ng mga Hujo, ang kaluuban ng Diyos ay tinatawag na Ritson Hael. Ritson, kaluuban. L. Panginoong Diyos. Kaya po sa ating Ibanghilyo kayo ni San Marcos, Kapitlo 3, Biso 31 hanggang at 35. Sa versikulo 35 ay nasabi po ng ating Panginoon, Ang sinumang tumatalima sa kaluuban ng Diyos ay siya kong ina at mga kapatid. We say to Telema, to Theo. ito yung kaluuban ng Diyos. To ng Diyos. Na ang pagtalima sa kaluuban ng Diyos, ay hindi lang na pagsunod sa mga tradisyon. Atin pong napakinggan sa ating unang pagbasa sa sulat sa mga Hebreo Kapitulo 10, 1 hanggang 10, mayroon pong tatlong tradisyon sa luma na tipan. Ito yung tradisyon na tinatawag na tura, tradisyon ng mga kautusan o mga batas. Pangalawa, tradisyon ng mga propita. Ito yung pagtuturo ng mga propita. Pangatlo, tradisyon ng karunungan ng Diyos o tinatawag na kitobim. Tora, kautosan, na nebem, mga propita, kitobim, karunungan. Itong tatlong tradisyon na ito ay hindi naman talaga dapat maging literal at isang makitid na pagsunod sapagkat ang tunay na pagsunod sa kalooban ng Diyos ay una sa lahat ang pagtingin ano ang Richon HL Richon kalooban kalooban ng Diyos at ang kalooban ng Diyos na tayo ay kanyang iligtas Ayon pa sa ating unang pagbasa, hindi po makaligtas ang dugo ng mga turo at mga kambing. Bagkos, ang kaisa-isang handog ng ating Paining Isus. Ang ating poong Isus na sarino nag-alay ng kanyang buhay sa atin na matay sa cross upang tayo ay iligtas. Iyon ang pagsunod sa kaluuban ng Diyos. Kaya po sa ating Salmo 30 Inuibi ngayon, sa versikulo 8, sinasabi, Handa ako at narito upang sundin ang loob mo. Ang pagsunod sa kalooban ng Diyos ay atin pong tingnan na ginawa na po ng mahal na Birhen Maria. Kaya nung tinanong, nariyan ang iyong ina, nariyan yung mga kapatid. Kapatid, ibig sabihin mga kamag-anak. Sapagkat sa mga Hebreo, lahat ng mga kamag-anak ay tinatawag ng kapatid. Anong sinabi ng, ating, ng ating Panginoon? Ang sino mang tumatalima sa kaluuban ng Diyos ay siyang kung ina at mga kapatid. Versikulo 35, Kapitulo 3, Ibanghilyo ni San Marcos. Ang pagtalima sa kaluuban ng Diyos ay ginawa ng Mahal na Birhen Maria. Ating mabasa sa Lukas, Kapitulo 1, Versikulo 38, sinabi ng Mahal na Birhen Maria, ako'y lingkod ng Panginoon. Mangyari nawa, wa, ibig sabihin, matupad na wa. Ayon sa sinabi mo, ang sinabi na kalooban ng Diyos na siya'y maging ina ng ating Panginoong Hisos na sarino. Kaya ang pagsunod sa kalooban ng Diyos ay hindi po sinasabi na basta-basta na ikaw ay ganitong debosyon, ganito ang iyong ginagawa, at nagbigay ka sa ganito. Hindi yon ang tunay na kaluban ng Diyos. Ang kaluban ng Diyos ay una sa lahat, ang pagtingin sa ating mga puso at ating mga isipan kung ang ating bang pag-isip at ating mga mga puso ay ayon sa kaluban ng Diyos. Kaya paano po natin ito malaman? Ung um, una natin gawin, manalangin tayo. At sa ating panalangin at pagninilay, atin pong pagninilayan, ano ba ang kaluuban ng Diyos? Pangalawa, hayaan natin ang Espiritu Santo na siyang mag sa ating mga puso at kaluuban upang tayo gabayan at ating matutunan, ating malaman ang kaluuban ng Diyos. Pangalawa, hanapin natin ang kaluuban ng Diyos sa ating pagbabasa sa Biblia, sa banal na salita ng Diyos, upang ating hahanapin ano ang kaluuban ng Diyos para sa atin. Pangatlo, ang pagsunod sa mga kautusan ng Diyos. Na hindi lang yung naisulat sa Biblia, ang kautusan ng Diyos na naiukit sa ating mga puso, ang kautusan ng Diyos na naisulat sa ating kaluuban, ang kautusan ng Diyos na nasa ating kalamnan at sa kaibutura ng ating pagkatao. Pangapat, Hanapin natin ang paraan na makaisa sa mga taong makidiyos upang ating makita ang kabubuang larawan paano tumatalima sa kalooban ng Diyos. At panglima, sundin po natin ano ang katotohanan. Ang katotohanan, una sa lahat, ay ang ating pagtingin sa ating sarili na marupok lang tayo, mahina lang tayo, kailangan natin ang Diyos upang ating makikita kung sino tayo na pa sa aklat ng Genesis Kapilu 1 verse 26 tayo ay sa larawan ng Diyos at ang Diyos na napakabuti mapahayag sa ating pagawa ng mabuti at gagawa tayo ng aksyon upang ating maipayag ang Diyos ng kabutihan sa magitan ng ating pagawa ng mabuti sapagkat kung tayo ay gumawa ng mabuti. Umibig sa Diyos sigit sa lahat at nagmahal sa kapwa gaya ng pagmahal ng ating sarili. Atin na pong nasumpungan ang ating hinahanap-hanap na kabuuang buhay na magkaroon tayo ng buhay na ganap at sa pamagitan ng ating paghahanap sa paghahari ng Diyos. Hindi ba sinasabi sa ni San Mateo, Kapitulo 6, Verses 33, Hanapin mo muna ang pag ng Diyos at makamtan mo ang lahat. Hanapin natin ang kaluuban ng Diyos sa ating mga puso, sa ating mga budhi o konsensya, sa kaibutura ng ating pagkatao, at kung paano natin pinapagalaw ang Espiritu ng Diyos na siyang mag-udyok sa atin na ito ang Kaluuban ng Diyos. Una sa lahat, siya ang ating buhay. Siya ang katotohanan. Siya ang saysay at kaguluhan ng buhay dahil sa buhay natin ang pag-ibig ng Diyos. Ating tugon, sa pagmamahal at pag-ibig ng Diyos. Sapagkat mahal na mahal tayo ng Diyos. Amen? Purihin natin ng Diyos.